maliwanag na. Para medyo maganda yung kuha. You know the drill. Bike to work vlog, tignan muna natin kung gaano or kung ano yung feel ng bagong tires natin. So medyo sound trip muna tayo. Medyo tahimik. Papalit lang natin ang gulong. So far medyo nakalimutan ko na ang feeling ng bagong gulong. Like I said, 6 na taon na yung bike o yung gulong is the same. Maganda sa kanya, nafe-feel mo yung yung kapal pa
Para sapatos din talaga nga. Pag bago may bago sapatos ka, yung talbog tinatapak mo, di ba? Sarap. Sarap sa paa. Kaya so ramdam mo dun sa gulong, sa obstacles. Hindi sinasalo lahat ng bisikleta mismo yung yung impact. Yun. So yun, no, impression so dun sa bagong tires, kahit na physically pag pinisil-pisil mo siya before yung before riding out in time, ah, kala mo ang malambot kasi yung tires mo kahit na fully inflated siya, yung may konting laro pa dun sa pisil. So alam mo may bounce back or may turn to. Yun nga, ganun nga yung na-feel ko dito dun sa ride. Yan. So mas maganda, parang may bagong, like I said kanina, parang may bagong shoes. Okay? So maganda sa pakiramdam overall para sa rider. Yan. Pagbago yung palit yung tires mo din. One of the challenges pag you're commuting or bike to work ganyan is yung pupunta ka sa gilid and lalo na kung traffic, tapos yung sa dadaan ka doon sa pinaka pavements. So yung pavements na yun madulas. Okay, so kadalasan pag dadaan ka doon, very careful ako. takot ako dyan kasi kadalasan yan yung ina-asphaltohan ng mga kalye. Usually naka-elevate yun. Tapos pagka babalik ka doon or pag doon ka sa gilid na nag-bike, parang pwede kang dumulas or actually nadudulas ka talaga doon. Tapos pupunta ka doon sa pavement mismo, madulas din. After this bike to work nung papunta all throughout the week, medyo naging maulan din. I had some experiences doon sa ganung mga klaseng situation. So mas maganda bago yung tires, so naramdaman ko madali yung mga kumbaga yung roll papunta doon sa mga na yun, mga situation na ganun. Pupunta ka doon sa medyo elevated, tapos
dun nga sa pagbabike mo dun sa may pavement na medyo madulas, medyo mas na-improve yung grip syempre bago yung tires. Dati sobrang ipis na and sobrang although may mga traction pa, pero ano na, sobrang pudpud na yung dating tires kasi. Magandang info din. Actually, through experience, at saka natawa ako dun with if you're following si Doc, yung sa Team Apple nila, Ian Howe, yung copy sessions. Dun sinabi ni Ian na when you're doing bike to work, since bike to work nung ano na to, yung video, using this video. Pag bike to work ka, usually pag a full week, ganyan, or sunod-sunod, yun yung talagang nagiging condition ka. Yan. So, ganun din yung nararamdaman ko. Especially yan, pagka I have this schedule for the work week, bike to work, buong week. Although medyo, syempre nandun yung pagod. Pero, if you're planning to have a long ride, yan yung tulad nun, may mga ginawa akong long rides nung huli, solo, and it gives you good conditioning, strength and conditioning para gawin yung mga rides na yun. So all in all, masaya naman. Siyempre bago yung tire, so comfort is everything. Pero yung tire liners, okay naman. Wala akong nararamdaman na extra weight na dadagdag. Sabi nila yung iba dagdag weight pa kasi sayang naman. Tamtax lang baka pwede nang maputas. Pero importante dito yung mga maliliit na sayang kasi it would puncture yung interiors mo, staple wire lang, ganyan, or maliit na bupog. Sayang kasi malaking tulong din yun. Minsan yun lang yung makakabiktima dun sa interior mo. Papaano mo na kaagad, papapatch mo na kaagad, or papalitan mo na kaagad. Tigas na tayo. Thank you for watching. Stay safe, stay strong. Subscribe.